subscribe and like and share. Good morning mga ka-MG 25 Motovlog. Today po, no, araw ng Webes, mag-update tayo sa Baclaran Depot, dito sa May Pasay. So mula rito 8 minutes and 4-5 kilometers ang ating babiyahin mula rito sa Airport Road. Kaya let's go, samahan nyo ako ngayong araw na to. So today pala, no, January 13, puntahan natin yung satellite depot rito, dito sa May Pasay, along Don Carlos. So dito po, no, at makikita natin ang Terminal 4, Terminal 3. Dati dito ako nagpaparenew ng license dito sa Pasay. Ayan, LTO. So Cebu Pacific dito sa kabila. Linis, no? Tsaka maayos yung daanan dito, guys. Merong mga concrete barrier, kaya safe na safe. Paproceed na rin tayo rito sa satellite depot. Tignan natin. Ayan, Terminal 4. Tignan natin kung gaano na ba kaganda o buo na ba itong satellite depot rito sa Pasay. So dito nilagay, boundary ng Baclaran tsaka Pasay. Kaya ngayong araw na to, panibagong araw at panibagong video na naman ang inyong mapapanood dito sa aking YouTube channel. Yan, ikot lang tayo rito. Dito ay dapat dahan-dahan ka lang kasi biro yun, daming mahirap umikot dito. Let's go. Yeah, Don Carlos Village. So dito na tayo mga ka-MG 25 Motovlog. So dito meron na tayong makikita meron ng mga bakod. Ayun na nga, buo na pala rito, guys. So ito na yung lagayan na ng mga trend dito. Ito ginawa na nila, buo na nga, Wow. Dito nga, dito pala yun. Oo nga, trend. Ito yung mga bago, Galing. Naka-stock na pala rito lahat. At buo na yung ginawa ritong depot. Yan, dito nga pala tayo, sa kabila. Ayan, yung Pasay dito. Tapos sa kabila, Baclaran. Balik tayo. Hindi na tayo tatagos dyan. Yan, dito pasilip natin yung buong angle. Wow, ganda, Picture natin para may lang tayo. Yan, ngayong araw na to, ito yung in-update natin, guys. So gumamit tayo ng Waze. Asan yung Waze natin? Ayan, gumamit tayo ng Waze.
Kasi nag-start ako doon sa may Sukat Road. So ayan, nakikita na natin yung mga bagon dito. At itong ginawang dipo, grabe, bombo na, no? At nag-widening din pala sila rito sa daanan na to. O, di ba? Ayan, ito mismo yan, yung dipo rito sa Pasay. So dito, ito may kita natin, ito Baclaran to, tapos dito sako pa ng Pasay, Don Carlos Street. Dati nung pupunta ako rito, hindi pa ganito kabuo itong daanan, pero ngayon luwag, no? At buong buo na yung ginawa nilang dipo rito sa Pasay. At siguro ano na rin, guys, duktong natin yung update natin ngayong araw na to. Punta tayo ng ng Roas Boulevard. So samahan nyo lang ako sa aking update ngayong araw na to. Yes po, no, after natin mapakita sa inyo yung pinakamaganda, maayos at maluwag na lagay ng bagon dito sa may Pasay, no? Ito nga LRT Depot. And ito pong binabaybay natin. Check po natin dito sa Baclaran Redemptorist after natin manggaling ng Depot, kung meron bang pagbabago dahil ngayong pandemic na naman, mga kababayan. Yes, sa ngayon wala naman tayo masyadong nakikita ganap dito o gumagawa. Yun, manis na, kakalis lang ng truck dito. Yan, dito yan sa may Redemptorist na. At daanan lang natin to. Yun, no, wala pa rin movement. Ito yung launcher girder dito sa may Baclaran along Roas Boulevard. Yan, wala pa rin installation, no? Wala tayo nakikitang gumagawa. Wala pa rin gumagawa kami. Yeah. So hanggang paliko lang tayo rito, guys, sa may dito sa City of Dreams. Pakita lang natin yung mga nailatag na girder. Yes. Yan. So sa ngayon, hanggang dito lang po ang ating update sa LRT Laywan Gabit Extension. Yan. Kung nagustuhan nyo po ang aking vlog sa araw na to, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and share. At syempre, pasubscribe na rin po ng aking YouTube channel. Pahit na rin po ng notification bell para always po tayong updated sa lahat ng mga video na aking lalabas. Kita-kits po tayo sa next vlog at stay safe po sa lahat. At God bless po. MG25 Motovlog. Alright, peace out.